hanging potatoes. Tomato pala. So right. Big problem, naubusan tayo ng kamatis. So, hanap tayo ng kamatis. Alright. Tapos tayo ng bahay. No parking. Still looking for kamatis. Tumatakol pa yung aso ng kapitbahay. Oh. Dito. Bawal umihi dito. Alright. Ayun. Okay, kamatis. Ayun. Oh, look. Okay. Ayun. Maliliit lang niya. Alright, dahil bunga, oh. Okay. Pang bayan yan. Ayun, meron pa isa. Kita ko nahulog lang. Ingat lang. Huwag kuha, baka mamaya. Ngayon, paano ba mag-germinate ng kamatis? Paano ba magpatubo muna ng kamatis bago ilipat sa lupa? Alright? So, all we have to do is slice the kamatis. Okay? Circular lang. Okay? So, nakita nyo, hindi ko siya hinati ng buo hanggang gitna. Kasi ayoko masaktan yung kanilang mga buto. Alright? So, itong tomato na to, these are, wow, wild tomatoes. Maliliit lang siya, maliliit lang yung type niya. Ito. Maliliit lang kagaya ko. Okay. Alright. So, and then, we extract the seeds using ito. Okay. So, tatanggalin lang natin siya sa gilid ng dahan-dahan. Okay. So, ito magagamit pa to. Panluluto pa mamaya ito. Masarap ihalo to sa din sa boneless fried sardines. Okay. Ayun ako. Lap trip lang. Good vibes lang. Okay. Okay, so now that we have that, okay, next. Alright, so next na kailangan natin ay yung ating itlog. Alright, so dyan ka para makita mo. Okay. Dahil mo sinasabi sa akin nakaraan na akala mo hindi ko alam ha. Maraming mga nagsabi sa akin. So yung egg, okay, lagyan nyo naman ng soil, no? Yung soil natin. Taran! Okay, so ang gusto ng kamatis, okay, medyo buhagag ng konti. Okay? Tsaka moisty. So, hanggang dito lang. Konti lang muna. No? Konti lang muna. Okay? Then, all we have to do is ilagay naman ngayon yung buto-buto. Yung scooper natin. Okay? Dito sa loob. Yun. Alright. So, pinaton lang natin yung buto doon sa lupa, doon sa loob ng eggshell. Dahil eggshell ay rich in calcium. Okay? So, hayaan lang natin sila sa isang container. Okay? Lagay ng papel sa loob para hindi siya umuuga-uga. Okay? Yan siya kalaki. Okay? Ilipat nyo na sa ganito. Alright? Don't forget, durugin nyo yung itlog. I-crush nyo yung eggs. This is 1 month and 1 week. Now, this one is 1 month and a half. Alright? Huh? Yes. Tomato. Tomato. Yeah. So, kailangan natin siyang kunin. No? So, dahan-dahan lang. Kasabi mo muna, hello. Diba? Kailangan si dinosaur. Diyan siya. Hello. Ayan, manood ka kung paano. Okay? Ano lang. Alright. So, dahil hindi ko naman sila binaon ng ng malalim. Tanggalin natin yung gilid-gilid na lupa. Okay. Ayun. Then dahan-dahan lang ang pagbunot, kasi dahan-dahan lang. No, you don't want the sounds of yung mga ganon, no? Kasi those are
those are signs of breaking. Okay? There you go. Alright. So, alright. Alright, then, alright, then gagawin na natin yung ating pang-invert. Alright, ang ating materials. So, all you have to do is make an incision. And then, pag may incision na siya, pupili lang natin. Okay. There you go. So, dalawa na siya. Huwag niyo itapon to. Kasi pwede niyong gamitin to na, for example, may mga bagay kayong hindi pantay, like lamesa or something. Pwede niyong i-insert to para magpantay lang. Okay. Now, double check lang. Tanggalin natin yung mga matulis na part. It's alright. And then, butasan sa magkabilang gilid. So, binutasan ko siya. It's approximately mga 2 inches, no, from the top, from the lip, no, magkabila. So, mas maganda syempre pantay siya, no, pantay yung butas. Okay? Yeah. Alright, so the next ang kailangan mo is yung tali. It's alright. All you have to do is mag-cut ka isang dipa, 1 meter. No, and then yung cut mo lang, no, sa kabilang side. And then pasok mo siya doon sa butas. Okay. Then, pwede mo siyang itali ng ganito. There's 2 ways. Tali mo ng ganito, or you can simply make a knot, no, bigger than the hole. And then now you have a locking system. There you go. Okay. So, kailangan mo rin gawin yan doon sa kabilang side. It's Okay. alright. So, meron ka ng patungan. Baka sabihin nag-endorse tayo. Sabihin natin ito. Nauuhaw pa naman ako. Alam mo naman ang pinakamasarap sa summer. Okay. So, tapatin sa tamang basurahan yan. Okay. Alright. So, naka-ready na. Ta-da! And next natin i-discuss is yung pinaka-stopper niya na nagsisilbing filter na rin, no, para dito. Alright? So, we need our yung eco bag, no, na sira. This is what I have at home. May yung iba gumagamit pa ng coconut husk, no? But this will do. This will do. So, gupit lang kayo ng It's alright. mga 7x7 square. Alright? And then, you just have to fold it. You'll have to fold it. Okay? And then yung dito sa gitna, okay, you'll have to cut it. Alright. So, now, you have a hole. It's alright. And it's diamond. Alright. So, andito na siya. So, nakita nyo naman may lupa yung ating tabo. Kasi kung saan ko siya kinuha, no, yun din yung lupa na kinuha ko. Alright? So, now, this is an important tip. Okay. So, nakita nyo, hindi ko tinanggal yung lupa niya. So, all I have to do, okay, is break yung nandito. Tanggal. And then, tanggal. Alright. And then, kunin natin yung ating tela. Ng dahan. Alright. Okay, you're still alive. Alright. And then, papaabutin natin itong tela sa baba. Okay. Alright. And then, kukunin natin itong ating bote. Alright. I-shoot naman natin yung dahon sa taas.
There you go. So, push from below, ay from dito sa taas, and then konting hila lang doon sa ano. Huwag niyo yung pupwersahin. Alright, so there you go. Walang nalagas. Yes. Thank you. Thank you. Thank you. There you go. Okay. Now, that is good stuff already. Okay. So, ano kaya natin ang gawin? No? First, we have to get a regular soil. No? So, kung saan ko siya kinuha, okay, yun lang din ang ilalagay ko sa kanya. Alat siya. Alright. No? So, lagyan nyo siya ng half. Okay? Ayan, no? So, nasa kalahati. And then, we will add our compost. Ito naman siya sa taas. Okay? Ginamit ko muna yung kanyang regular soil kasi ayoko siyang ma-shock, no? Meron kasi tayong tinatawag na transplant shock. Alright, so this is my compost. So what I did is, kung napansin nyo, is 60% regular soil and then 40% compost. Natin siyang diligan agad. Okay. Kailangan natin siyang basain. Now we have our inverted tomato plant. Okay? So for those na maliit yung bakuran, kagaya ko, we should know how to maximize the space. No? So kaya ito, nilagay ko naman doon sa may bandang taas para yung baba magamit ko naman for other use. Okay? So, here we go. Sabit natin. Okay, so one more tip. Dun sa baba, maganda sana fruiting din siya, no? Or masustansya rin yung kailangan niya. Nutrition. Kasi once na nagdilig tayo, okay? Once na nagdilig tayo, this is my organic fertilizer din. Tuturo natin yan doon sa next na video na gagawin, how to make one. Okay? So pagka diniligan ko siya, napansin nyo, alright, tumutulo siya sa baba. Okay? So, sayang naman, no? Sayang naman yung tumutulo sa baba, yung nutrition niya na meron doon. Pwede nyo lagyan ng isa pang halaman sa baba. Okay? Since bata pa naman siya, alright, eventually kasi bibigat yan because of mga bunga, no? So, kailangan natin lagyan ng isa pang tali. So, all you have to do is make a knot. Ito kasi itong taling to, ano lang siya eh. Okay. Alright. Now, shoot natin, kunin natin yung ating tomato plant, and then ayun. Alright, so meron din siyang extra support. Yan. Nag-video okay. Alright, kapitbahay ko yan, si paring Alvin. Siya nagsabi sa akin actually kung saan ang mga sikreto nitong barangay, Middle Quezon. Nanghihingi ako ng kamatis kanina. Okay, sabi niya, wala rin. Kaka-harvest ko lang doon sa may Saan? Sabi ko. Doon lang pare sa may no parking. Sumenyas ka lang doon sa may bato. Punta mo. Idil ngayon ng kamatis, kala mo nasa safe pit ng quarantine talaga. Nagmamahalan lahat. Alright? Thank you very much. Alright, so thank you very much. But before ako magpaalam sa inyo, shout out doon sa nanay ko. She's in New York. At nagka-attempt din siya gumawa ng ating hanging tomato. So good luck sa iyo, ma. And hope to see you soon. I love you. Alright, and shout out din sa iba kong mga family members dyan. My dad, my brothers, sila Yolo, who has helped me with creativity inputs on how to manipulate through YouTube. No, so please, kung nagustuhan niyo itong ating videos, mag-like. No, i-like nyo, subscribe nyo,
and then pinutin niyo yung bell pagkatapos. And of course, pasasalamatan ko yung aking mga forevers, no? Si Jet, ang aking asawa, and then si Candice, ang aking anak. Si Amara, andun sa Lucena, I love you, anak. Alright, and si Primo na napakakulit. Alright, so again, subscribe and ring the bell. Hanging Tomatoes. It's alright.